Hello, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. Dito sa episode 14, gagawa tayo ng alcohol gun. Maaaring illegal to sa mga iba't ibang lugar. Kailangan nasa tamang edad ka dahil delikado to sa mga bata. Ginagamitan ito ng denatured alcohol bilang gumagamit ako ng pollen o marbles para sa aking bala. Para sa mga bago pa lang sa channel na to, please like at mag-subscribe na rin kayo. Pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads natin. Para sa trigger natin, gagamit tayo ng piezoelectric igniter na galing sa mga lighter, lumang lighters. Dito lumalabas yung spark. So dudugtuan lang natin ng wire at bubutasan natin yung container at papasok natin yung wire sa loob. Para naman sa grounding, magpupulupot tayo ng wire dito sa metal sa pinaka bottom nya at ipapasok din natin dun sa container. Maglagay tayo ng maliit na space para sa spark gap. Every time na pipindutin natin tong piezoelectric, magkakaroon siya ng spark at masusunog yung nilagay nating denatured alcohol. Yun yung magkukos ng back force at magtutulak dun sa bullet natin, o kung ito man yung holen, yung hangin na yun yung magkukos ng pagtulak dun sa holen paharap. Ngayon, imbes na holen ay styrofoam yung lalagay nating bala. Oink. Oink. Boom. Yun, maraming salamat sa panonood. Like, share, and subscribe. Kung di nyo pa napapanood ang ibang videos natin, eto sila. Nasa description lang lahat ng mga link. Maraming salamat ulit at ingat lagi.